Siya kanina. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hello? Hello? Hello, hello. Hello? You have mic, Matt? Wala ka man. My check. That was too close. Wala ka man. Wala ka man. Wala kang roll kid. Headshot na, hindi pa rin namamatay. Wala yatang may kamakasama natin mga idol. Ayan, wala yan. Playtime's over, mate. Wala kayong mga mic ano? Wala kayong mga mic. Salita nga kayo. Wala. Ang ina mo. Kaya naman mga to, walang mga mic. Wala kayong mga mic. Wala kayo. Wala sila, tol, wala. Tigasing kayo, salita kayo. Wala. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get Matapang kayo. Saan tayo, Lord? Dun daw tayo, tol. Mamamatay Purple, tayo purple? dyan. Sige. Sige, Oo. sama sa ukay. Uy! advised. Enemy team is Tama. tracking your location. Ang dami dyan. Teka. Ayun na nga. Coming. Dito sa akin. Utang na, naubusan pa ng bala. Meron dito. Meron sa'yo? Saan kayo? Yung pang na alam nito. Cheater to ah. Patay ko yung isa na. Patay ko yung isa dito. Oo. Ano ba? Siyempre. Ano, wala akong armor. Clear. Ang daming kalaban dyan ah. Saan ka dyan? Loko, hindi kita ba? First floor eh. Ah, nasa baba ka pa lang. Pinakababa ka pa lang. Nasa taas sila to. Nasa taas. Nasa pinakataas sila dyan. Ay, putang na iba na naman yung animal Ay. na to. Putang na ng animal na to. Kanina pa to ah. Huwag kang bababa, puta. Yan.
Ako, pang na may kalaban si Rackerman sa baba. Punta ako dyan. Sige, may kalaban si Rackerman dito eh. Ay! Second floor. Live ping. Live ping. Uy, Nako, tayo dun ha. May kunin lang ako sa garahe. sige tol, sige lang. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy dropping into the AO. Enemy soldier incoming. Playtime. Let's go. You're going to the war zone. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a Ayaw. I'll dig. You've got gas closing in. Okay, Safe zone. let's go. Let's go. Hoy, Alright, lads. may kalaban pre. Kill yourself. Clear, clear. Hoy, hoy. Be advised, there's an enemy team hunting you. Down. They strip the place. Parating pre, parating. It's coming, it's coming, it's coming. Pushing sila, pushing. Patay mo, Jer? Yeah. Okay. Pamatay. Load out, guys, load out. Load out, load out. Load out, guys.
Nitrate is orange. It's now yellow. Loadout drop headed your It's way. now Nice yellow. one. Friendly UAV overhead. Throwing smoke! Let's go. Ito ang ammunition. We lost the target. Ammunition. Meron ako. Tara. Moving. Losing ground. Nice. I like. Movement. Never mind. Chopper. Hostile. Down. Down again. Down. Watch the side. Moving. Here. Ah, shit. Orange pin. Nice, thank you. Patay na, idol. You're dead, man. You're dead. Oh shit, bro. Oh shit. Gas is inbound. Marking new safe zone. On left or right? Oh, let's go for the loadout. Okay, come on. Gotta go. Enemy movement. Trophy system deployed. It's in the... Get loadout. Pwede naman dito sa loob, idol. Watch your fucking fire. Moving. Anyone need disregard blast? Enemy helo. Troops in contact. Down na! Helicopter down, pre. Nice. Oh. Nag-helicopter. Tayo nag-helicopter na down siya doon. Kita ko may bagsak. Chamba. Lakas ng chamba. Yeah. Loadout here. Loadout oh. Loadout sila, oh. I down one. Nice one. Ilan dyan, Jer? One. Orange ping. Enemy UAV overhead. Target right. Orange pink? Wala na. Is he dead? Oh. Enemy dropping into the AO. Nice. May nag-drop eh. Saan ba yung nag-drop? One over here. Moving. Uy. Come on. Sniper. SMG. Armor. Ayun. Yung capsule, eh.
Saan pre? Meron ka na yung orange. There's two over here. Get to the new safe zone. Moving. Ah, 2. Yeah, 2 nga yan. 2 yan pre. 2 yan. Yan, the rooftop. Costs are adjusted. Baka nasa rooftop yan pre. Ingat Jer. Nasa taas nga Jer. Nasa taas nga sila. Nagkaiwalay. Isa dito. Isa nandito sa taas. Yan, nasa taas ang isa pre. Sige, nasa taas ang isa. Right Saan here. yun? Yun. Meron dito sa baba. Sa tent. Friendly UAV Uy, over. sa baba. Down. Sa baba natin pre. Sa baba natin. Sa baba Down. natin sila. Nice one. Oh, one more. Oh, shit. Patay sila. Nice. Oh, on the right. Thank you. Go get my loadout. Are they all dead? Oh, wait a minute. Oh, shit. Uh, cover. Friendly UAV overhead. Meron pang isa pre. It's coming. Two. Dropping into the area. Watch the skies. Shit. They're targeting me. Ay, sila. Oh. In front. Down. Plating. Friendly UAV overhead. Nice one, Jer. Nice one. Wipe. May bumaba. Ang dami sa taas. Stay lang tayo dito. Pre. 10 remaining. Keep it up. Losing ground. Uy, bibiling ko kaya. Saan ka pwede bumili? Oh, wala na. There's no more buy station. There's no There's buy one on station, the- my friend. Sorry. Wait. Not all here. Regroup in a safe zone. Delicate Guys wanna go down? May kalaban tol. Brok na yan tol. Brok na yan. Uy! Puta na idana. Nalaglag pa ako. I've got you. Jer, may kalaban. Wala. Oh, shit. I'm taking fire. Enemies in the area. And the live ping. Oh, shit. Puta na idana. May sniper sa taas. Yung sa taas. Sayang, oh. Puta na idana. Nakaligtas pa. Sayang. Natin. Nakaligtas siya sa taas. Oh. Meron pa pala tayong naiwan sa likod natin. Kala hindi tayo malis muna doon, no, Jer?
Oo nga eh. Maaga pala tayong bumaba no? Dapat Maaga sinabayan tayong natin bumaba yung dahil circle eh. Oo, high ground yun eh. Tight. Nike-set naman ako. Ayos lang yan. Warm up lang yan. Spare ammo if you need it. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Dalawa lang tayo? Saan tayo? Battle Royale. Mark a drop Bakit point. dalawang tayo, pre? Hmm. Takina. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Wala sumali sa atin dyan. Okay. Tuloy ba? Oo, sige. Sige, sige. Andyan na. Partida, baka manalo tayo. Partida ba yan? Dadalawa lang tayo. Clear to engage all targets. Ang technique natin, camping. Partida pa yan. Camp. Camping na lang tayo yan. Camp na lang tayo yan. Camp. Camp na lang. Sino to? Oh, yung Chester. Oh. Baka walang kasama pa. Ay, kailangan yata nila ng isa kanina eh. Sila Daily Flat eh. Pa nandun. Try mo. Eh, gusto ni Chester sumali sa atin eh. O sige, try mo. Walang nag-helicopter. Campingan na lang tayo dito. Camp tayo dito, camp. Root natin yan. Oo, tara. Okay, pang loadout. Enemy UAV overhead. Yun lang. UAV overhead. Assault rifle here. Lang na lang ng ano. In their sight. Loadout, 750. Wala akong makuha. Yun, okay na. Loadout tayo. Yun, tol. Sige. Ang bilihan Tara, ba? tara. Balik tayo. Balik tayo, balik tayo, balik tayo, balik tayo. Enemy UAV overhead. Move in position. Gas is inbound. Enemy UAV Pipitas overhead. na. Enemy UAV overhead. Tingnan ko sa likod. Loadout drop headed your way. Hit. Tingin ako dito, tingin ako dito. Hindi ka pa na ulog sa ilog eh. Sa ilog. Allied cluster strike inbound. We're in the safe zone. Watch for enemy. Ayun oh. Kalaban? Oo, nandyan sa likod. Nandyan makalaban, no? Nandyan siya sa likod. Nasa loob sila, nasa loob. Hintay-hintay na lang muna tayo.
Ayun, may tao dyan, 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 may tao dyan, may tao dyan. Isa? Mag-isa lang to, Jer. Oo, Kaya mag-isa. na natin. Yun oh. Oy, shit. Ito na, ito na. Ano? Ayun, makit siya, Tumakbo na, makit siya. tumakbo na. Tumakbo nga. Kanino yun? Ay, nag-loadout? Gas is inbound. Marking you. Ah, dito. Taas natin. Ito, sa baba, tol. Sa baba, brok na. Nice, hello? Ay, dalawa sila. The enemy took that. Dalawa. Ito nakita yung isa. Add natin si Chester. Ay, tara. Yun. Yun oh. Diyan na si Parenches. Yan, pwede na yan, trio. Pwede na yan. Try ka mag-isa na. Ano na isa. Sige, tol. Batalyon. Abuhat Lods. Buat. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Grenade out! Throwing stuff! Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ah, pucha. Likod. Nandiyan si parang Chester. Ah, nandito. Nasa ano? Sa list. Wala ka ring mic, pre. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enough practice. Time for the real thing. Quello grande? Yung mic si parang Chester. State giù, lascialo. Parang meron kanina eh. Meron. Anche gli altri. Va bene? Compriamo? Ok? Wala yatang mic si parang Chester. Meron. Naririnig ko. Hindi Narinig mo mo? naririnig? Ci sono quello in mezzo? Hindi. Perché tu esci con l'elicottero Baka na sulle may mute. Royal? Tu hai l'elicottero. Guys, gas is closing in. Proceed to Bata, nagsasalita eh. Saan tayo mga loading? Does anyone need this? Commander here if you need a
Tara. Yan na. Ge, ge. All right, lads, let's get it done. Perché qua quando si spezza viene la... Ba, nabuhayan na pala dito. Adesso ho saputo che cos'era che abbiamo colorato prima. Vedi? Sembra un dinosaur. May orange box. Nice one. Vieni a vedere. Vieni. Questo che cos'è? Ano yun? Positive ID on Sino the itong may tira? sort them out. Ako. Armor located. Ikaw yan, Jer? Hindi. Non è elefante pure. Tester Armor yata. box, oh. Meron dito. Tester yun, tester. May naririnig siya, no? Si Chess? Friendly UAV overhead. Sasalita. Narinig. Bata narinig ko. Che cosa fai? Scrivi il nome. Toppo, scrivi toppo. Topolino. Mamma, è da tanto che stavo guardando, ma che cos'è? Out. Ay, kulang pa. Kulang pa doon. May tao dito, ha. Nasaan? Hindi nakita sa radar. Dito sa ping ko kanina meron. Tumakbo siguro to pa rin. Siamo capiti che cos'era. Pwede Wala na. na eh. Yata eh. Qua mettiamo la S e qua mettiamo la Z. Kita. 6, 9. Oh, pwede na, pwede na. Tara. Gas is moving. Here if you need equipment. Red box po. Nice. Massage. Yun na. Yun. Parang tester ng bibili. Hindi nyo na lang ng UAV yan. Oo, anong bala. Ako yung kung ano use mo. Bala tayo, bala. Wala kang bala? Wala na. Wala. Loadout drop headed your way. Oh, Bili na kayo, bili na kayo. Good cash. Ieri non abbiamo fatto niente, vai na. kulang. Ay, ito pera. Wala niyo plates? Yan na yung ano, Hindi, ha? okay na ako doon. Ay, malayo pa naman. Curve na lang to. Bala. Pabala. Tara. Ayun ang bounty. Contract time expired. We lost the target. Mga pera din dito eh. Uy, red box. May mga loot din pala dyan. Walahan, oh. Tinong Ayun, mo lang, pre. no, may Ayun siya. ammunition box. May dala akong Ako. armor. Akin na tayo. Meron akong ano. 8 bucks. May naglo-load out sa likod natin eh.
Kung saan tayo galing? I-keep na lang natin yan. Hindi pa ako bumabala pala rin naman. May bala ka pa pre, may balsak na natin kung Puno-puno. gusto mo. Hindi, puno-puno. Okay lang. Okay. Saan yung May bumaba oh. sila? Meron. May kalaban sa likod natin. Kunin natin ito gusto niyo. Ito, may truck oh. Ito, may sakyan oh. Saan? Ikot tayong hills. Gusto niyo? Tara. Kukunin natin yung bandiera muna. Pwede pre. Para alam Para natin may yung idea. position. May idea muna tayo. Looted na dito, oh. Ah, gito. Kunin na natin tong bandiera. Sige. Move to the next area and secure the Pero may kalaban 36 meters north. Okay. Sa flag. Parang nasa flag siya eh. Ah, yung Oo nga, sasakyan. nandyan. O, yung sasakyan nandyan sila, nandyan. Meron tayong kalaban dito ha. Pas umiwas. Certain. Pero nga Tara, dito. ikot tayo dito sa kill. Ito, may kalaban tayo dito oh. Pulo. Saan? Ito kanina Dyan, may eh. na sensor ako dyan pare. Parang nasa bahay eh. Oh, nasa bayo yan. Dito, 45 meters. Ayun na, 38. Certain. Ayun na, malapit na sa akin. Saan O, yun? sa bahay lang yung mga yan. Oh, nandyan pre. Nasa bahay siya pre. Nawala. Hindi kaya gulag yun? Bilis Ay, naman doon no? dito, tumakbo pre. Ay, tumatakbo pre. moving. Disregard last. Saan? Bilis naman nun. Ayun, natakbo siya eh. Loadout drop headed your Ay, ayun, galing taas pre. Sabi kasi parang ano eh. Tara, yan yun. Ah, ghost yan. Ayun Basta sila tayo. oh. May yan oh. gas is moving in. Safe zone located. Ghost muna tayo tapos ano natin. Isang box lang, isang box. Copy. Na ako mag-sniper. Ano. Masisecure ba natin, Jer? Pag sabay-sabay. Ingat, Tara, Mabilis. sa gitna lang naman siya eh. Uy, ayun na. Ayan na. Tangin. Nakitataan. Galing naman na. Uy, tangin ang lakas ng baril ah. Open pala ako doon. Banda. Right to open. Nandyan nga yan mga yan. Kala ko may cover ako. Hintayin ko kayo. Ghosted sila. Nasa mismong loob sila ng bahay. There's Yung kanina, nasa labas eh. a fight kicking off. Get ready to fight. You're next. Your teammate got a proper sorting. We're sending them on. Ayos. Headshot ka agad. Galing. Nice. Listen up, Ay, soldier. Carl. Win here and you return to the front line. Lose. Na-headshot ka. There are. Stand by for resupply. Kamba. Balikan mo gamit mo, Jer. Gusto mo? Sige. Baka pang kita. Hindi ko na Baka pang kita, tapusin baka yung pang ano. kita, pare. Nakakaano.
Nakakapatay. Wag Lipe. muna. Daming namatay dito, oh. Nandun kanina. Ay, Kunin mo na, Jer. Okay ka na? okay na. Ito lang yung satchel Pwede ni... nyo tapusin yan. Naku, walang ano ata. Sige nga, idaanan nyo nga. Buhayin ko lang siya. Ay, walang buy station. Ayun, matatapos nyo. Sayang din yan. Nandiyan na kayo. Pwede yung pakababuhay pagkatapos. Kaso nandiyan na yung Yun. gas. Diyan yung gas. Yan nyo na. Abante na kayo. Right tayo. Station tayo. Mag-right muna tayo, pare. Mag-right muna tayo. Para cover tayo sa mga bundok na, oh. Tara. Anyways. Pasok muna tayo, Jer. Nag-loot na sila dito, eh. Nag-loot na, oh. Looted na dito, eh, oh. Wala, mukha po na-push na yun. Tara, Jer. Simplihan natin si Chester, tara. Kaya ako na. Tatakbo ako ah. Tara, Wag, tara, lakad tara. ka lang. Sige, pre. Simplihan mo na. Sige. May box pa. Kanan na Sige, tayo. Oo, tol. Pagdaanan yata dyan eh. Akit tayo dito. Gusto mo. Ito na, may bumaba. Enemy soldier incoming. May bumaba. Ay, putang ina, nababa ko pa yung bala. May kalaban dyan, ha? Ayun na. Uy, baril. Ako nakita dito. Nasa bubong yata. Uy, tatrap pa nga. Nakita mo ba siya sa Kasi yung bubong? bala na drop mo na. Drop na Bumaba ni siya ano. dyan, eh. Ayun kay Chester. P. Ay, Nice. siyempre. Tara na, saan yung hagdanan dito? Meron ako dito, Ches. Ito hagdanan, no? I'm moving. Bala, oh. Ay, meron kayo? Kanya nga ako. New safe zone. Ito, pre, bala. Abot ka pa dito sa bala. Abot yan. Sige. Kuha. Akit tayo sa taas, pre, ha? Plates na lang, kailangan ko. Ako, meron ako dito, meron ako. Putik. Meron si Jer, Meron ako plates. Isang buo yan. Iyan mo na, hindi ako umabot. Mungguloy. Nabuti nakapulot akong loadout sa loob. Sige, pre. Mag-ghost Babang na lang ako yung nito. bala, Jer. Eh, Ay, yung- plates yeah, lang plates sa akin. Body armor here. Sino may extra kay tatlo? Body armor here. Ayan na, pre, ayan na. Kakarga mo na. Yun, dalin-dali, batang-bata. Sinong sniper sa inyo? May sniper wala? Ako. Wala, meron. Yan o. Hindi yan yung... Hindi, goods ako. baka Tabi mo, Jer, AR. tabi mo, Jer. Meron pa ako. Wala akong AR eh. Kailangan ko AR. Kaya na bala. Bigyan kita extra. Bigyan natin, oh. Kes, kunin mo na tong, ano, dalawa, oh. Okay na yan. Loot natin yung bahay dyan, oh. Kunin mo muna. Bahay. Moving. Tapos pababa Sino tayo. sa taas? Dito lang oh. Tao. Para pag tumalon sila. O baka ano. Dito tayo daan no, Jer. I'm moving. Tingin mo. Pwede. Ano tayo? Basta pa-right lang tayo. Oh, pa-right lang. Ang linis. Ano, walang laman, ah. Isa lang shotgun lang sa taas eh. Sa taas pala kayo, sige, ayos lang.
Ito lang kami sa taas mo. Ingat, Jer. Ha? Baka may mga camper din dyan sa mundo. Baka may mga kam sa taas eh. Zani. Wala nang kitang-kita ata ako dito. Sige lang, pre. Bababa kami din sa'yo eh. Sige na, pupunta na. Mag-meet Yan, tayo doon yan. sa dulo. Uy! Lumampas ako. Pucha. Meron dyan, Jer ah. May Dahan-dahan nakita dyan. akong gunshot dyan eh. Huwag ka mag-overspeeding. Overspeed. May nakita akong ano dyan kanina, binabaril eh. Be advised, enemy team is Oh, Diyos ko, Yung puro pa, din oh. naman. Putang. Daya. Hacker yan. Nag-bounty pang mga puta. Hacker yan. Hayaan mo lang, sila naman naakyat eh. Kaya makakaano dito. Mahirap lang dyan gas eh. Pasok natin dito sa zone. Tari base pa. Pasok tayo dyan, pasok tayo dyan. Uy, tangin na, lumagpas pa ako. Overspeeding Sorry, ka rin. sorry. Oo, sorry. Joke lang. Dalawa na pre. Nasa baba lang sila. Oo, sa baba yung mga kalaban. Ayun na. Puta, nakita kagad nila ako. Grabe naman yun. At least though, real na Ali ka pa doon. Tago na eh. Down pare, down pare, down yung isa. Pakipin loads. Dito lang, ito. Uy! Basag. Ay, hindi. Uy! Patay ako. Ganda yung cover nila. Yung mga puno. Tangina. Nako. Handgun pa. What the hell? Yun! Alam na. Putang ina. Oy, di. Pwede na. Patcho na. Ang liit na ng butas. Pwede mo balikan. Ay, baka malis na yung mga Balikan yun. mo gamit mo. Oo. Hindi ba nagalaw na ba yung bilog? Hindi pa naman ha. Nandun sila pre eh. Wala na, gumalaw na. Saan ba tayo namatay? Ay, wala na. Gumalaw na. Ayan na, gumagalaw na. Palang ya. Ay, bumaba pa oh. Dese, aviso. Anong kukunin natin dito? Most wanted. light vehicle here. Pwede. Light vehicle Uy, kinuha ang most wanted oh. your net. Bahala na. Wala na din eh. Na. Wow! Hindi sa'yo nga. Ayun no. Pwede, pwede ka rin sa gitna. Diyan ka na lang mag-stay, mag-camp. Sa loob ng building. Does anyone need this? Mamatay o ano, Yan na buhay. lang. Yun lang ang ano mo. Sige, dito na. Oh. Wala. Sione. Sione. Punizione. Kabila pa talaga eh, no? Sione. S. Z. Your teammate has been marked as a high value Camp ka target. na. Tara, adesso ci sta qua in camera. Tabang baril eh. Adi. Wala pang baril ang Ayun no? pot. Ay. Guarda sotto. Diamond. Anzi, ti guarda sotto. Cosa Dapat Pwede pwedeng na. dual pistol ano? Pupush ka ng mga yun dyan. Vediamo, siamo ancora nel primo. Ayun na. Kirinig mo? Ayun na. Ah, meron.
Bye. Alsa. Yun na, paket na. Uy, shotgun! Naka-shotgun ng puto. Ang ina shotgun. Nakapulot pala ng ano. Sabog. Oh, sabog ang putang ina. Tone. Ako ba yung leader? Oh? Oh, ikaw. Ay, ba? Wala ako, inom lang ako. Walang sex, ha? Try ko mag-invite ng isa pala. May pang-apat tayo. Sana to Zeta, guarda che brutto. Non è tutto Zeta, lei c'è la parola prima. Si... Oh, Daily, may kasama ba to? allora Si? Daily. Magkakasama kanina sila, ano eh. Try, invite natin. Try natin. But not joinable eh. Kasama niya yata si Ace at saka si Icon kanina eh. Yes, batalyon. Kung hindi parin Chester, tangin ayos na ayos eh. Kung hindi nag-bounty, Oo, kung hindi ayaw nga pala bounty si Chester. nalaman nila yung position natin eh. Pwesto natin, ha? Oo, kita nila eh. Hacker yun, mga kalaban na yun. Ang natibay eh, tol. Pagkatira sa'yo, Jer, natutok kagad sa akin eh. Tatlo pala sila. Sila ano. Yun o. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Panay patay ang ano mo eh, gano'n eh. Hindi nagpaparasitin sa'yo, no? Hindi automatic eh. Ah, sa akin? Hindi. Oo. Kaya kailangan tumakbo ako pag umiihi ako eh. Mabilis yung pagbagsak. Thank you for the share, Idol. Arline. Oh, game. Ito na. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Ilang. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ang laki ng bilog ah.
Oo ah. Kayo. Oh, tamlan, tamlan. Kawan tayo dyan. Kailangan unahan. Unahan natin sila. Ye, ye, ye. Kaya natin yan. Ano man ang mangyari. Sige, atin. Ay, putang ina, na-down ko na, oh. Putang ina, gago. To, naka-down. Putang ina, patay nyo na to, pre. Yan! Kain. Ibang team yan, ibang team. Walang tayo ng baril natin. Ibang team. Wala tayong baril, Pistol lang po siya. Meron pang kalaban sa kabila, no? Mayroon dun sa may, sasakyan. Ibang team. Copy. Ito ba? Uy, Papalayo naman tayo eh. Next objective located. ito mga baril, oh. Ako Uzi. Meron akong armor box dito. Yun, tol. Pa ako na. Baba mo na yan, tol. Oo. Ay, may recon Ay! dito, oh. May recon dito. Ikan yung mga kalaban ah. Oh, may recon sila dito. Abangan ko nga sila. Bangas muna ako. Next objective located. Dalawang team yata yun magkakalaban eh. Tara, loadout tayo. Saan ba bilihan? May recon dyan, oh, yan, oh, Jer. Taniman mo kaya, Jer. Ayan. Saan? Wala akong Ayan. claymore eh. Wala ang claymore. Kabangan natin. Abangan natin. Yeah, abangan natin sila. Kinuha nila yung Naglo-loadout? recon kanina eh. Naglo-loadout sa likod natin. Enemies in the area. Ito to. Vendor located. Kami sensor sila eh. Nadadali tayo. Oh, tara pre. Alis na tayo. Tara pre. Loadout tayo. May nag-loadout dyan ha. Yeah, may Sabay nag-loadout station dito. Moving. Vendor here if you need equipment. Ito lang tayo. yan. Oh, tara. Dito eh. Kabila. Doon tayo kay Chester. Doon. Baka na pera. Jer. Jer, pera pre. Marami kang pera dyan. Got gas moving in. Ayun na, may naglalaban sa stadium, oh. Tayo sa likod para may cover. Yan, sige, dyan, oh. Loadout drop inbound. Oh. Uy! Tangina, ano yun? Babagsak na lang yun. Ano, scab natin? We're in safe zone. Watch for enemies. Device Ako. May truck dito. Truck pa tayo. Truck tayo. Sige, doon. Enemy UAV overhead. Yun pa, UAV pa. Ito lang sila nino. Pwede! Buongiorno, tutod na. Yun, tutod na daw. Ah, pusa. All survivors inbound. Solid. Tu hai saltato lì su del
Parang parking ah. Eh, Inaandar mo to, mamamatay kaya ako. Mamatay, mababangga ka niya. Uy. Tara po. Saan tayo? Atin to. Bandera na lang. Bandera pre, bandera. Sige, bandera. Uy! Kalaban. Sa likod, sa likod. Sa likod. Sniper. Yata yung mga nag-loadout eh. Uy. Uy, nahulog ako. Tara, lakarin na natin yan. Masikip lakad na lang tayo. Lakad na lang tayo. Stupid. Dami nang galing dito. Uy, tangina. Tatitirahin ko lang sa taas, sniper. Dito, meron Uy. sniper dito. Taking fire! Ito, ano? Uy, puta na sa harap ko. May kalaban si Jess. Ito. Lang nga, Uy. sila lumagpas sumulpot sa harap ko. Sakto lang, oh. Sa taas, Jer. Patay ko yung isa. Sa taas, Jer, sa taas. Wala akong plates. Puta. Yung nakaputi yan nakaputi ito eh. Patay. Nice one! Hindi natin buhayan si ano. Ay, Dali mo. may gulag pa pala eh. Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Ayun oh, putangin ng sniper na to. Kanina pa to eh. Pang team yan. Dito sa taas, nandito, Ibang. ibang team yan. Kaya natin putukan muna. Hintayin natin si ano. Wala bang buy station dyan? Puta, Mas kailangan ba? safe. Meron. Ito, dito. Sige, Jer, babakat kita. Hindi, Hindi, nandito si Chester. Nandito yung sniper eh. Pwede mo balikan yung ano mo, Kanina yung pa. baril mo. Gamit mo pre. Pwede mo balikan. Kunin mo yung gamit Clear mo na ba? pre. Clear na ba dyan? Mayroon ni sniper Clear dito. Na. Dito lang yung sniper sa taas. Pero balikan mo, nandito. Bumaba ka lang dito. Sige, Bumaba ka tara. dito sa ano. Ayan na, bumaba sila. Down. Ranger. May sniper sa taas. May sniper. Uy, meron. Nice. Woo! Gago. Hit nyo. No, team wet na. Kanina pa nagkakampiyan eh. Ayun, pwede natin Kaya palitan. tama dito. Palitan natin sila. Ayun o, nandun sa taas. Tara, Tayo naman kunin mag-camp. natin peso nila. Oo, tayo naman mag-camp. Bumaba kasi yung ano eh, yung sniper eh, yung kasap. Uy, may satchel. Tama. Tayo naman mag-camp. Sa amin ang peso nyo. Babalikan nila yan eh. Tayo naman magabang ngayon sa kanila. Yan na lang yung loadout nila. Kanina ba nagkakampiyan? Kanina pa yan. Ang dami oh. Nagagdanan na. Gamit. Ang gas mask. Temor oh. Lagay tayo. Kompleto na nga ang gamit ng mga yan. Kompleto na ang gamit ng mga yan. Armor located. Setting charge! Eh. Ano ko? Claymore ang ginamit ko. Nakapag-ghost na kayo? Di pa pre. Saan kayo makyat? Kamayagdanan ako eh. Kamayan ako, zipline. Line. Gas is closing in. Ayun yung zipline, Jer. Sa loob, pasok ka dito. Ayaw pala. Dito. Moving. An enemy team is hunting you. Stay alert. Anak ka ng tete, Chester na naman. Bakit? Ayan. Pauti na naman si Parin Chester. Utang ka rin.
Kuha yung may heartbeat dyan. Meron dito. Sige. Uy! Uy! Sa tall building Nasaan yun? dito. Sniper, sniper. Orange, orange. Copy, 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 copy. Akong pang snipe. Nasaan ang gagawin yan? Sa orange. Sniper. Papadown ako, hindi ako magpa-plate ha. Down siya, down siya, down siya, down siya, down siya. Nice. Down, Wala akong down. airstrike. Down ang gagawin yan. Hindi ako airstrike. Hindi mo na ako magpa-plate, hindi mo na ako magpa-plate. Hindi ako Sige, pre, airstrike wala ha. mo nang magpe-place, wala nang magpe-place. Sige, sige, Jer. Kaya siya. Andun pa rin. Pwede ko nang airstrike. May nabuhay. Oh, hindi pa namatay. Okay. Sige, sige. Nabuhay yan. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Pan down. Isa pang down, isa pang down. Ako sa taas. Sige lang, pare. Tignan nyo kung babaril pa siya, no? Kaya na, nag-snipe. Nag-snipe siya, pre. Sige, copy, copy, pre. Orange mark. Down, down, down. Banatan mo, pre. Banatan mo. Banatan mo. Dalawa down, pre. Dalawang down dito. Airstrike mo na. Loader 2-0. Discover. Cluster strike Ay, away. putang na, sa likod natin, pre. Sa likod, Jer. Wag, Jer. Tinitira ko. Ay! Ay, nadaan. Tangin na, tinira tayo sa likod, Jer. Puta niya. Ang ina, tinalikuran tayo. Pangit ng scope ng ano. The Gulag. Survive and you can Pala sa likod. Puta. practice your aim while you wait. Taunting your enemy is a Namatay, great Jer. way to Namatay get yung inside winner their strike mo. Namatay. Nice. Oo, namatay. Putang ina. Time for a bit of argy-bargy. You're up next, mate. Get ready. Ito siya, oh. Oh, namatay ka rin, gago. Listen up, soldier. Nice. You return to the front line. Yung sniper kanina. Magante, puta. Time to earn your Ako, freedom. makaka. Kunin ko kaya loadout ni Godon. Ay! Got roughs up in there. When Nasaan ba tayo dito? Saan tayong building na yun? still buy you Dito? back if they have the cash. Dito ba yun? Malapit sa buy station yun. Ito. Alam ko dyan eh. Ayan na nga, yan na. Ayan na nga, ito na nga. Ay, meron na. Ang ina, dami nating gamit. Walang ya. Pinalitan din tayo eh. Ay, puta. Pare, mamaya ulit ako pre, sabit lang. Sige, pre. Tanong ko lang si Daily Flight. Sige, pre. Sige, Jer, kung gusto mo, sali ka muna sa kanila, pare, kung kulang sila ng isa. Jer, Tanong ko kung muna. kailangan nilang isa, pre, sali ka na. Sige, tanong mo muna, pre, sige. Kung hindi, magluluto na rin ako, wala ang bayo ko pa lang ngayon. Yan, si Greg, tanong ng tanong, kanina pa nag-ano ng Sino? Si Gren? Tatlo sila? kanina pa yan. Oo. Pero ayun oh, si Gren oh. Tara, invite kita. Invite mo siya, invite mo muna. Ay, nasa ano? Join ka kaya sa kanila muna, pre. Saan kayo, lads?
Kasya eh. Ilan daw? Ilan daw sila, Jer? Sumali ka na kung ano. Wala. Ilan kayo, Papa Gren? Papa Gren. Ilan kayo, Papa Gren? Ako lang. Ah, okay. Sige. Ayan si Master Doby. Dobby, Oh. Okay, sige. Oh, game. Baka na. Buhat. Baka muna. Sayang yung kanina, no? Diyan. Oo nga eh. May Dali pa. sa likod natin. Ay, Dalawang nakamute down eh. Tagay. Low, kamusta? What daw eh, what? Oh. Bash. Bash. Oh, Yun. Oh, magpapabuhat. Po. pampalugat lang. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Chicken. Sino kasama mo kanina? Granny. Sino? Sila ano? Si Dig, kasama ko, tsaka yung mga kaibigan ko. Ah, si Jigs. Naka-chicken kami isa. Uy, sana all. Yun. Gamba. Saka dito rin, pa-chicken mo rin dito. Nako, hindi nga, binuhat nga lang ako ron. Pa-chicken ka rin. Enemy dropping into the AO. Ay, chicken wings lang. Chicken wings. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Asan ko nga to? Madumi pala tong eyeglasses ko, kaya hindi ako nakakatama. Nako, Punasan mo na. Punasan ko nga. Punas muna. Yun, nakala ko mga kalaban yun eh, dumi pala. Walang yan. Last mo na yan, ha? Last mo yan, pare. Pas mo na Oo, yan. sometime. Last mo na yan, pare, ha? tara na. Sige. Hoy, Walang contract. Ay, meron pala. Sabi nila tahimik dito. Alright, lads. Sabi lang nila yung pare. mukhang walang biyahe. Walang biyahe, eh. Tara, di tayo sa loob. Load out to. Move to the next area and secure the perimeter. Hindi naman natin kailangan tapusin yan. Kinuha ko lang. Just in case. Sige Di, lang. dito tayo, makapag-load di tayo rin sa loob na to. Oo, marami dyan. Sigurado. Kalaban, no? Uy, meron pala dito, putang ina, sa likod ko. San?
Sa likod ko pre, dito. Sa baba natin. Na-down ko. Nice one pre. Yan. Gulat din ako. Nasaan na? Gulat ako dun ha, tangin na. Rachel, oh. Akala ko bumabaril ka lang. Daily Hindi flight na po yan. tayo pala ng gagong to. Daily flight yan. Sabi ko, tang na may bumabaril. Maglo-loadout na ako. Uy, sana Sige tol, yun, no? loadout ka na. Sabay station na ako. Pero dito. Wala yung pera dito sa loob. Ulitin natin, sayang. Sige lang tol. Setting Claymore. Muntik pa ako makakancer ng gagong yun. Kinakita ni Dubi yun. Alam yan. Nasunod na pala sa atin tol, putag. Kaya nga eh. Gulat ako sa kanya, putag. Silent server. Wala. Oo. Wala kayo eh. Ay, ammo box ba? Bala box na lang. No? Wala ako. Ito Ayun. pero. Bill na lang tayo. Ito, bala box. Marami amo sa loob, bro. Yun. Oh shit, nabila. Meron ba? Nakabili na Huwag ako. na natin. Sige lang. Marami nakakalat sa loob, oo. Marami nakakalat. Meron na eh. Sige lang. Serve na lang natin. Balikan natin Patay. Ito natin, record natin. Sinabi mo. Wala na, pinatay na ni Dubi. So, isa lang atin. Ano, recon tayo? May nag-loadout dito, oh. May nag-loadout dito. Setting Claymore. Loadout doon. Ano next natin, bros? Yung recon natin, bro. Tara. Yan yung motor. May tao sa May likod. motor. Motor. Oo. Request recon flyover. UAV. Ay, Swerte na wala po. ko babalik tayo dito. Swerte ng puta, nakadaan lang. Uy, Ay, armor down mamatay yun. na. Nabuhay pa. Oo. Swerte naman po. Swerte no, naka- dumaan lang. Pero may kalaban dito, bro. Ah. Meron dito kanina. Ay, meron. Ayun, no. Kaliwa. Be advised, UAV is Ay, wala. being Wala. RTB for resupply. Two teams. Secure na natin muna to. Tara, sama-sama. Para mabilis, oh. Yun Tayo. lang. Saglit lang. Relax muna kayo. Objective accomplished. Recon intel secured. Easy. Easy lang. Kailangan natin UAV, bro. UAV tayo. May armor box ako. Kailangan nyo. Yun. UAV tayo, UAV. Are you Danilo? Dami kalaban dun, no? Ayun sila, ayun Sawa sila. ako. Nice one, bro. Stars. Ilocano. Ilocano? Nadali mo. Ang pumatay ng Kin Ilocano. na masabi. Oo, Huwag ka kininam. pumatay na Lucano, pre. Lucano si Jer. Ayaw. Huwag ganun, Manong. Ilocano, nagdakil ng debuto ni Jer, eka. Kaya natatamaan ako palagi. Third party tayo. Sabay ginanon ano, pre. Bakal buto. Dakal mo. Kaya namamatay ako palagi eh. Doon ka tinatamaan, no? Headshot. Headshot eh. Guys, there's an enemy team hunting you. Ano ka lang, teteng yan tuloy. Ang buto natin target. Ito lang sa bahay. Ayan na siya, Headshot oh. palagi.
Uy, sniper. Ayun, oy, sniper sa taas, Sniper, tol. sniper. Sa taas. Na-down ko siya. Dito. Nice one, nice one. Meron pa dito. Crack siya, crack siya. Tumakas Ay, gusto naman ako ulit. Habol dyan, habol. Ah! Uy, shit. Uy, putang ina. Dalawang sniper, dalawa. Down dito isa. Sa loob. Parang cheater ka naman, bro. Teammates, Tangina, dalawa yun, pre. they'll fight for a chance to destroy. Sakit. Enemy Sakit nung Headshot snipe ako. mo, ha. May ano pala ako. May threat ako. Dalawa na. Diyan ko na may Oh, pera sila ko, pre. yan, sila yan. enemy Pala, Balik ako pala. dyan. Sila nga. Sila yan, Yan na, sila yan na. yan. Dito. Uy, putang ina, ito na. Nasa akin na. Putang ina, inahabol ako nito. Umikot, oh. Uy, puta. Ito, umikot, oh. Doon pa naman gagaling. Ay, gago. Ito, oh. Ayun, nakamukha ng sayo dyan. Puro itim. Puro itim, eh. Team na buto. Itim na buto. Nga buto, Jer. Takil nga Dahil buto. pera pare ni, ano, ni Jer. Dakil nga buto, Jer. Buto, ano ba yung buto sa inyo, pare? Ilocano. Okay. Itim. Oo. Pero Tagalog to. Yung ano. Listen up, soldier. Buto. Here and you return to the front line. Buto. Dakil na buto. Ah, buto. Ah, buto kasi yun. Hindi buto. Sa amin kasi buto, titi, pare. Buto sa Kapampangan, buto, titi. No way, dog. Hey, don't Titi, pare, titi. Palusot ako eh. Tagalog to. Hindi kasi pag ano eh. Ginagawa kong Clear Tagalog. yung loadout. Be advised, your teammates are their ass kicked. They're RTB at this time. Dali Uy. pa. Clear reload, Loadout. clear. Uy, Walang dubi. May box pa dito ah. Taas. Pahayin ko lang yung isa. Kabuhanin natin yung... sige lang. Sige lang, Okay. idol. Sige lang. Looted dito. Pay tayo. Uy, thank you. Thanks. Sa loadout tayo. Oo. Clear sa loadout. Pero dalawang box. ah. Okay. Dubi, napatay mo yung kanina, bro. Ay, di ko maalala, pre. Gusto Dami nila yata eh. bumawi ni Papa. Hindi, yung gamit natin Gran, nandun eh. Ay, ito na. Oo nga. Uy, sa taas. Ayun na. Saan? Patay. Tangina, Meron wala din dyan na akong may bahala, ulit. pre. Sige lang. Meron na dito. Sa likod ko. Yan na. Pupushing na. Yan na. Diyan na. Lalabas na yan. Wala. Baka Ito. Nice. Saan pa Gran? Meron pa. Ah, nakaping. Sa baba. Tumakbo. Ito. Broke na. Putang ina. Ay! Ang meron pa sa likod ko. Patay. Bota, patay din ako. Naka-down yung Rose, oh. Naka-down yung Rose. Itap muna ako. Oh, jailbreak. Nice. Jailbreak. Na-push. May Yan na, nag-drop ah. bubuhayin niya, pre. Enemy UAV overhead. Jar, sa baba mo, Jar, baba. Gago, di pa namatay. Patay mo na yung Rose, pre. Ayan, pumasok, Jar. Yun.
Son. Balik tayo, Papa Gren. Pan. Dami dito, pre. Sige. Kayo ba yung nasa baba ko? Hostile dropping into the area. Watch the Nasa taas kami, tol. Para meron sa baba eh. Madaming loot dito. Ayun o. Saglit lang. Magpa-test na ako. 50 cents nandun. Wala akong bala. Maraming bala sa baba eh. Down na sa taas. Patay na. Uy, buti na lang, napatay Tangin mo. na ka, papatay mo pa si Jer, ha? Buti na lang. Gago. Papatay ka pa. Buti nandiyan ka. Thank you. Tangin na nga, papatayin ka pa, Jer. Oo nga eh. Ito. Uy, dalawa po nga patay sa akin, no? Uy, ito. Kabila. Ang dami naman nila. Naubusan ako bala. Sayang. Your teammates in the gulag. They survive and redeploy. Biglang lumabas. No. Uy! They're RTB at this time. Uy, putang ina, tinalunan tayo, pre. Sila na naman, oh. Putang ina, Ang mga galing to. yan. Jailbreak. Out of nowhere. Oo. Parang gitna yata kasi tayo kaya nagdadagsaan sila. You've been having real bad dreams. What? Oh. Hostile dropping into the area. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AR.
Okay. Tayo. Tutungo. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Okay. Tara, tara. Yan na. Sin natin kung sinong sasabay. Marami, marami. Meron. Marami. Sin nila. Ang dami, pre. Ang dami dyan. Oh shit, dito. Teka, bumaba na si Dubi. Dubi, nabol ka. Pasok tayo sa loob. Oh shit. Ang Ano na, ulang baril. hanap ng baril to. Welcome to the Ito, pre. Gulag. If you survive, you earn your freedom. Pare, dito na. Oh, tangin na mo. Down yan. Ah, Down din. Nice. Down din! Ito pa, Dubi. meron pa sa baba. Oh, tangin ang dami. Puta, tatlo lang na down natin, meron pa rin. Dami yung team dyan eh. Sobra. Lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Be advised, your teammate got their Ah, soul. May pahabol ba? Big asshole. Big asshole. This asshole. Whole ass. Tangin na inaabol pa akong puto. Tayo ko naman. Pakyo mo, papagrin. Pakyo mo. Mga. Spray ang kabala ng gago. Nice one, Jer. Bagong buhay ako dito. Buto lang malakas talaga. Kasi gas lang. Nakashare ka pa naman sa akin, pare. Ay, redeployed. yeah, tigas yung mga buto talaga. Ang mga buto natin, matitigas naman talaga eh. Oo naman. Tunay. Kasi pag umiinom ka ng gatas, pampalakas ng mga buto. Pambuto yan. Pampalakas ng buto yan. Oh, oh siya. Kailangan mag-exercise tuwing umaga. Yun. Yan, mati. Parang katawan natin ay lalong sumigla. Yun. Yoyoy ka ba yan? Yoyoy? Uy, uy. Yoyoy William yun, pare yan. Got gas moving Bash, in. bash. Bash. Bounty, Ayun, malapit ting. lang din, oh. Tara, Bounty, buhay. malapit lang din, oh. Sige lang, tol. Magkano lang kayo? Mababa pa. Kaya tambay dito. Uy. Walang buy station Wala dito. na, sa Bounty. Nandun sa Bounty yung buy station. Meron dito, meron din. Sabay na rin natin patayin yung bounty sa bye-bye. Sige, sige. Oo. Ayan na siya, oh. Punta rin Ayan ata na. Bash, sila. bash. Oo. Malapit na sila, ha? Lapit na kayo. Ito pala malapit ha? Ay, may binili Ay, pa. Palang bumili din mukha yata. mo, ah. Bumili din sila, tol. Tara natin. Bumili din, ayan, oh.
Ilang side pala kayo. Uy, Puta yan na. May nag-drop. Yun yung binili. Ayun! down. Saan, pre? Down yung nasa Nice one, taas. Jer. Uy, si Nice, Papa Dax. Gren, ang layo pala niya. Meron na, Oo nga, meron na. sobra. Dito, dito. Teka, meron. Tagalog? Tagalog yun? Oo, Pilipino. Nice one. Filipino din pala. Dalawa pa. Wala akong baril niya. May baril ba yan? Ayun. Meron sa taas. Ano? Akyat ako Tara, bye, kanina bye, eh. bye. Ano, Lodi. Ay, oo, tara. UAV, bro. Uy, tangina oh. Meron gamit dito sa taas oh. Ammunition, Nakaload out ammunition. sila bro. Nakaload out sila. Oo, yung sa taas. Balik Yung naman pinatay yun, nyo sa taas. Ayan oh. Baril niya oh. Gamit yung UAV pinatutunan Yung yun. baril nila. niya. Ayun. UAV. Papap ko lang. Palayo siya. Bash. Bush pa natin ta. Be advised, you Tara. Sige, sige, pre. Punta na natin yun. Push. Tatakbo na yan. Sige, sige. Pupuntahan yung hayop na yan. Wala ko, hagdanan. Pierno lang ang punta niyan. Wala pala akong heartbeat. Price stun ako. Wala siya dito. Wala akong na-update dito ah. Sana lumayo to ah. slot the bastard. Ano, kalayo na nito ah. Ano yun? Takbo na yan. Wala na tol, nakalayo na to. Wala sa sensor eh oh. Enemy UAV overhead. Bilis. Pakita ka na. Wala tayong mga sensor eh. Siguro yan. Tayo. Uy, dito! Malinis pa Oh, dito. shit! Nasa iyo? Yan na, apat. Nandito team, sila. team. Oo. Ibang team. Pwesto, boys. Oo, malakas sila mag-push. Peso tayo. Naka-ghost din yata itong mga to. $1,000 pa naman pera. Yung pera ni Jer. Ayun na. Wala pa. Papunta doon. Mark on the grid, let's go. Belay that. Mark on the grid, let's go. Disregard my last. Mark on the grid, let's go. Ayun na. Tol. Nandito. Sige lang, tol. Ito yung isa. Dito. Kalat sila oh, kalat oh. Ayun oh. Ayan, light ping yan. Wait, belay that. Kalikuran tol. tayo. Kita na. Ay, gago! Galing mo naman, bro. Hyper. Oo. Uy! Putang ina, galing naman ito, pre. Pushing. Ba't puro sa pool kayo? Parang cheater ah. Tigi isang shot lang kayo eh. Sa loob na, bro. Dubi. Dalawa. Nandito. Nasa taas. Dito rin yata itong mga to eh. Fake na. Uy! Tinanggal ni Jer. Ha? Bakit?
Papanoorin sana kung ano, cheater. Ay, sorry. Hindi ka- Sige lang, sige lang. Balik ko, back ko. Sabi ka na. Sige lang. Make it ready for deployment. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Mas mag-push yung mga yun, no? Lakas mag-push ako. Mahakar Lakas yun. mag-push mga... May snipe pa kami ni Dubi. Ay, ni Papa Gren. Kasunod nga kayo, eh. Binubuhay ko lang, nakadapa na nga ako. Putang kiragat. Tapol pa rin, eh. Tapol pa rin. Putang Kaya naman. Galing. Ayun ang pumili. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Got a vendor. He's here. Siyempre marami, may iskabi sa malapit eh. Anybody need this? Kukunin nila yan. Ay, meron din dito Wala. natin ha. Meron. Ito, nauuna. Okay. Ito ang big house. May sumunod sa'yo, pre. Yan, ulit. Sumunod pre ha. Dalawa. Targets are up. Get to work. Oo, kinang yan. Swerte niya naman. Down siya. Tangin na ka ha. Kaya nagpapatay mo mga kasama ko ha. Jer, may down dito ha, Jer. May down doon, oh. Yan. Ay, son bro. Jer, buhay mo si Dubi pre. Ako Nandito na siya. mabubuhay. Ako na. Ay, meron tayo sa loob! Sa loob. Putang ina. Dalawa pa pre. Sa tangin yan. Patay sila. Nice, Jer! Na-barbecue. Sent to the gulag. They'll fight Barbecue ba? Magkatapat sila, eh. the gulag. If they survive, they can redeploy. Walang ya. Meron mo pala sa loob. Tangin na easy 2 kills. 2 kills aga. Tukil ka agad na barbecue. Barbecue, eh. Be advised, your teammates got their arse for bringing you. They're RTB at this time. Wala na, Kami. one team na yata yun. May ammunition box ako. Nandito Wala pa sila. akong heartbeat. Nandito sila sa gulag oh.
Isang team lang ba yun? Team wipe na yung isa eh. Team. Oo. Teamwork. Nandito. Nice. Sige, walang heartbeat. Nalapag mo na yung bala? Di pa. Ah, sige. Wala mo na ba? Advised, your teammate got Hindi naman. Okay lang. Tangina! Shotgun here. Ay, nako. Pahingi pala ng pera. Got some cash here. Papagrab na, baboy rin. overhead. Sige, papagrab muna para. Uy, meron. Uy! East side. Tangina. Ay, puta. Heading in. Tangina. Pushing sa'yo. Nandito. Pushing kay Jero. Lost Yun naman na nila. lang. Pushing Sana kay ako. Jero. Ang dami. Ang dami nila. Pang team yun? Ba't ayaw mamatay? What the fuck? Harap-harapan na. Gulag. If you survive, you earn LMG pa yun, ha? Oo. Tangina naman yan. Para sa to. Yata yung mga namatay ano? Bumalik. Here we go. While you wait, feel free to give these wanks Pero na, naging bato pa ano? find something to throw. Feel free. Sayang. Sorry. Yeah. We got a proper fight here. Sige ulit dyan. Nasa kanan. You're up next. Sabi. Sa pajar. Jer, pakoy mo. Saan nakalabas agad? RTB at this time. Win this fight. Pag pinatay mo, pakoy mo yan, ha. If you lose, you're done. Sana. Yun! Pakoy mo! Yun, pre! Yun! Ako na fuck you. Inu... Pakoy. Ako ang pinakyo niya eh. Pare. Kaga namin naglaro ni Ikong kanina ang pot. Ganyan nga Ganyan nga eh. nagpisa eh. 7 AM pa lang yata rito, kumaka na. Tangina. Ano, 24 hours ka na yata eh. Hindi naman. Naglaro sila alas 7 po. May papagrin, walang pahinga. Tapos na yung battle pass kagad eh. Dinami-dami na laro. Isang chicken lang sa maghapon. Lang yun, kota na yun for the day. Mas matagal yata ngayon ah.
yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy dropping into the AO. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Hey. Game muna at kakain na mga idol. Chicken na yan. Mga idol, pabuhat na. Kakain muna, Jer. Pampasarap ng kain. Yes. Ayoko na mamili. Kayo na mamili, bro. Kaya naman. Kaya naman. Okay lang yan, tol. Okay lang yan. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Si Master Doobie. Oo, hindi. Si Master Dobby naman, di pa namili. Oo. Yeah. Para last. Ayun oh. Red zone. Tara. Tama yan, papunta oh. Paralin na natin ito, puta ina to. Yun, tinamaan. Yun! Wasak din to. Nagtitv yata sila eh. Oo, sa TV sila. Pero may isa, ito. Dami. Manood yata sila eh. Maubos pa to. Ang dami nila, pre. Hugutin natin to. Doobie, ito sa kaliwa. Dalawa Ay, may sila. baril ito. Uy. May tao na dyan sa loob. Down, isa. Nice one, bro. Babae, putang ina. Sorry, girl. Down yung isa. Nasanod kayo? Oo. Ito na, may pasugod ha. May Nice. pasugod. May papasok. May pasugod sa atin, may papasok dito. Sige lang. Patay. Mas ganyan. Yan na. Hey, gago! Bumabala, ito na. Last Wala yan, nang last buhay yan. ito. Wala nang buhay yan, bro. Hoy, sa likod natin, bro. Likod, dito, meron. Sige. Okay, backup. Meron pa? Meron pa. Nakasakay. Ay, may auto! Reloading. Down. Meron pa sa ito na. Meron pa dun. Patay siya. Meron pa dun ha. Meron pa papagren. Meron pa. Yap. Uy! Taas ng school! Copy. On the way na kami dyan. Tara. Sa akin na yata eh. Mag-isa na lang to. Patay. Mag-isa na lang yan, taas ng school. Okay, bro. Ay, mali. Oh, tayo na, umalis. Disable. Mo yun. Uy, Disable. disable dyan. Wala nang buhay. Saka pupunta, putang ina Nice na. one. Saka pupunta. Going. Galit na kami. Huwag kang saka pupunta, gago. Nanonood ka pa, May recon pakyo pala kita dito. ngayon. Salamat guys. Pinapanood pa ako, pinakyo ko na.
Galit na galit ka daw, sabi ni Gaze. Galit na galit. Papatayin ba si Papa Gren? Putang ina. Thank you! Galit na galit daw. Pinaki pa eh, no? Pinakakiyo ko eh. Nanonood pa siya eh. What the fuck daw eh. What the fuck? Saan tayo nito? So, nagluluto ako rito, hindi pa tulutin, Shout bro. out, Gaze. Okay, sige. Hey, shout out, guys. Shout out guys. Paano? Shout out. Pwede. Ba? Pala yan. Saan tayo? Kay Papa Gren na tayo? Kay Papa Gren? Got a vendor if you need gear. O, iwan ko. Tara, Drop pwede na filter tayo ako dito. magluto. Ito, tol. Sige, tol. Panarad lang pero. Sige, donate muna. Pwede na rin yan. May kakain na rin dyan, pre. Marami mapapakain yan. Marami na mapapakain yan, tol. Kapag kamalang kong helicopter to, itong na to. Uy! Tayo, bro. County. Pwede. Wala eh. Wala eh. Tayo. Jer, wala kayong plates? Oh. Sa inyo na muna to para pang ano niya, pre. Oh, si Dubi pala, walang plate. Si Dobi, pre. Ayun pala. Ayun nga. Pre, ayun. Paano naka-plate ako? Wala rin pala. Thank you. Sige, tol. Tayo, police station. Palabas tayo naman. Ay, babalik, pre, babalik. Patay na yan. Umabot. Oh, tangge na. Yun, patay. Naman yun. Bounty, oh. Dubi, oh. Binaunti ako ng Thank you, Lego. sir. Eh si Jer, may isa na ako extra dito. Jer, ito. Baby Jer, sila, pre. ako ah. na, bro. May sobra ako. Body armor. Got some body armor. Palit tayo ng plates. Pama yung sayo, tapos kunin ko yung sayo. Hindi, may dalawa pa ako extra dito. Baka made in Taiwan yan eh. Made in China. Made in China. Ay, may motor sa yung. Walang bala. Oo. Wala tayong bahala, mga idol. Station tayo. Station tayo. Saan? Sa police station, may balaan yan. Bigay ng Tara. bahala naman ito. PD, sige, sito. Tara. Nakarin natin yan para sa 60 na bala. Ferrari. Ay, closing na. Hindi naabot. Sabi sa'yo eh. Tara, kakamatay pa natin yan. Kakamatay kayo. Wag na. Habol ako. Gen. Habol Sige, Jer, ako. habol ka na lang, pre. May motor Ako naman muha dyan. nga! Oh shit! Kamuha. Yan, legas! Lapit lang. 2 bucks. Lapit lang. Ang bilis oh. Speedy ko Dalawa? na. Laka! 2 bucks oh. May kumuha na pre. Inbound. Safe zone relocated. Meron. May kumuha. No, wag kang kukuha. Unat ng baril ko ang potek. Ayun na. Ito Ay, may meron isa, sa pre. bahay! Siya banger.
Meron na sa sa bahay. Sa laser. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Galing kayo doon, di ba? You're up next. Ayan na, bumaba. Kailan yung bounty ko? Bumaba sa'yo, Granny. Down one. Karoon ng ng tao doon. Tangina, naka-riot shield tong isa. Oh, tangina. Yun lang, wala na akong bala. Uy, ang galing mo naman. Uy, Uy, gagi. ba, iba to ah. Lakas. 2 down, magkakalabat. Sort them out or capture the objective. Dinari tayo tuloy ah. Riot shield pa isa po. Naka-riot shield nga pre. Oh, Yeah, I'm dead. Your teammate got Hindi na yata. sending an alarm. Ang gulag to, hindi na nanalo. Got gas moving in. Passenger, auto-redeploy eh. Deploying. Stand by. Nakakachamba lang ako. Anong yan? Ano, Jer? Marami dyan, Jer. Pupunta sana ako dyan eh. Sakyan mo na sila, sana pre. sir. Nandyan sila. Saan dito? Wala. Sinakyan mo na sana yung chopper. Doon sa puto. Nalito lapid. Ang layo ng loadout. Kaya kalaban. Tama na muna yun, bro. Loot na muna tayo dyan. Kalaban doon. Uy! Yun. Pera ba to? Kabungad-bungad. Pera. Bungad na bungad. Jer. Bungad na bungad, ano? Pero, uy. Uy. Ayos. May ano Saan, dito? Mayor? Balik ka na dito na. Oo. Ganun sana, ano, dahan-dahan mo bubuksan yung pinto, pagbukas mo may pera. Yun o. Hoy, red door! Red door! Ay mo si Ha? brother. May red door, may red door. Greg, kuha mo na ako pera. Kuha mo na ako pera dito. Ang kaya no? Kay Carlisle? Ano natin? Hindi, sa'yo, Jer, sa'yo red door. Jer, pwede tayo bumuhay ng isa, Jer. Yes, yes. Saan ang Teka. pera, pre? Sige, buhay mo na kayo. Tsaka, i-mark mo kay red door, Jer, yung building na yun. Yeah. Yan. Dito na tayo, mas Nasaan ka, malapit. Jer? Tara, Oo, sa likod natin. Nasaan na? Pareho lang Ay! ako dyan. Ang sa gitna. Naghihintay pala tayo eh. Gelot ka muna. Samahan kita. Red door na, brother. Ikaw ng kanana ron. Kung sinong nasa taas, brother, ha? Kailan kahit sino, bro. Ang protection mo yan. Red door kayo. Orange, di ba? Ay, sa mark ni Jer. Thank you. Yung mark. Second floor ba? Kung saan mo nakita? Second pero hindi, rinig lang. Yung parang lumalangis-ngis. Malangis-ngis ayun. Incoming pa. Uy, Yun, uy, sa... may bumaba, ayun, oh. May bumaba, Hindi. dalawa. Red door na kayo, bro. Red door na. Taas nga. Sana yata. Sa kabila. Tutunog eh. Dito, Jer. Dito. Kyle, dito muna, bro. Red door kayo. Ito, nakadawn ng isa. Gas is moving. Nilabanan Wala na, na pre, Kyle. Nilabanan mo na binabanatan rin. na ako. Ha? Sige. Nilabanan Puro niya. pistol lang ako.
Patay, pre. Nice. Patay sila, Nice patay one, sila. nice. Meron pa sa likod nyo. Ito, nakaload out sila, oh. Meron dito. Ano? Oh, meron pa. Uy, ayun. Orange. Utang na, walang bala. Wala siyang bala. Utang na, walang bala to. Armor down. Naku, laro. Ilang yan. Di pa namatay. Armor down na yan. Patay mo na, patay Pa ako mo. nun? Armor door na rin si Ay, Carl. 1 HP. Di pa namatay. Uy. Uy, daya. Tangina, gago. Ganon. Sana armor yun eh. Wala nang oras. Nakakariyata yan ah. O sige na, mga idol. Back Ay, manager. kakain ka pala, Back muna no? ako, mga- Okay. Enjoy, guys. Oh, sige lahat. Sige. Enjoy your food. Yung kasama natin, may invite. Yari. Ayun na. Si ano lang yata may ayaw, si Carl. Mr. Doobie. Come back. Ayan, tapi. Lo? Ah, trios. Kala ko mag-red door na kayo kanina. Ay, naiwan si ano eh. Carlisle. Oh, napalaban si Carl eh. Na-stuck siya sa ano. Hindi siya maka ano. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Got a vendor if you need here. Oh,
tao ah. Kala ko nawala yung buy station. Gumawa na. Targets are up. Get to work. Uy, may tumalon. Soldier incoming. Ito to. Crack. Wala ako sa taas. Uy, lumaban. Lumaban eh, no? Kala ko hindi lalaban eh. Akala ko din eh. Kalaban pala eh, no? Ibiro lang eh. May naggas dito. Ako yun. Oo, meron niya. Oh, sige. Tayo masyado mag-iwalay bro ah. May 110 din sila. Oh, sige. More box dito. Pako na. Kaya baba mo na. Ito sa building na to Jar kanina. Dito. Group yata nila. Sila yun. Okay. Ay malayo. Sa may superstore banda. Ay, superstore ba? Enemy UAV overhead. Looted to. Enemy UAV overhead. UAV. Tama dyan, dito tayo. Tara, loadout tayo, bro. Tara. Okay. Closing in. Got a vendor. Tara, loadout. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Anybody need this? Friendly loadout drop on the way. Anybody need this? Enemy UAV overhead. Pa-super na tayo. Uy, meron na. Enemies in the area. Hyper. Ay mo down yun. Dalawa. Putang ina. Uy! Puto na rin! Down. Uy! Ay! Patatlo, magkakatabi. Oh! Grabe Naging naman yun. tatlo. Ay, hindi. Grabe yung aim niya. Hiwalay Oo. sila. Ang layo yung ano. This is the Gulag. Survive Wow, and you can man. redeploy. Kita nila yung loadout natin, ano. Oo. Tapos sumugod. Hindi naman sila nag-UAV eh.
Assault's on. You're up next, mate. Get ready. Your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Win here and you return to the front line. You lose your life, soldier. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Uy! Tayo naman, bro. Your team can still buy you back if they have the cash. Dali. Sabi chopper, wala. Meet na si chopper. Walang mga chopper. Put ka na lang dito. Baka wala pa. Sa gitna ka na. Wala. Ano? Wala nang alisan dyan. Marami loot dito sa bungad eh. Walang bumaba. Ano? Uy! Meron! Meron ba? Meron nagbasag. Tsaka looted. Eh. Pagulagar din yan. Uy, may bumaba din. Eh! Kalaban, may kalaban. Sa open, oh, sa kanan. Bahala kayo dyan. Sinundang ka. Loadout pa talaga eh, no? Dami pala dyan. Jogging, jogging, jogging. Bye. Nagre-recon pa dyan, no? One team yan, sigurado. Uy! Looted din po. Ay, nandito Uy. na. Uy, dalawa sila. Ang lakas mo naman, bro! Eh, tatlo na sila. Alam na alam. Ah, kaya pala. Kala ko yung tayo sa akin. Sabay-sabay.
soldier incoming. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Warm-up's done. Time to kick this off. Ah. Bash. Bash, bash. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Tayo. The gas. Get to the safe zone. Pili. Kayo naman pumili. Ilang. Tawad. Ito na ulit. Got a vendor. Nope. Bash-bashan na yan. Game na, chicken. Wow, safe. Safe. Ay, meron. Diba? Alright, lads, let's Ayun, sa go. school. In the garage. Enemy dropping into the AO. Meron ba dito? Dito na yata. May Dito nakita na. ko isa. Packet yun sa taas. Ayun, may nag-drop po. Jer, tayo! Jer! Paano boy? Nice! Oh, meron pa. What the fuck? Share, Dubs. Nakita yun. The Gulag. Survive and you can redeploy. There's a fight Sorry, kicking na-rape. off. Alam bro. Practice terrain while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their So is a well-placed. Ano lang yun? Saan kaya yun? Wipe na. Patay na. Sabay na bro. So, napatay ko yung ito sa bukong kanina. Fight's on. Tayo ni Dubi lahat. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Pinit eh, no? Hindi na nag-loot. Pumatay na lang talaga siya. Go No? sort this fuck. Kaya, Go back to the front line. Sige na. Auto-redeploy. Jer! Oh, tuloy natin. Pag-loot. Parang istorbo. meron sa taas natin. Oo nga, nag-beam sa akin eh. Pakuha na to, chicken na to. Chopper. Upper, bumaba ng bay. Yo. Bumaba na siya. Ang inang... Ilan yan, Jer? Isa lang. Dalawa yata, dalawa. May bumalik, Tubi. Meron din sa likod niya eh. Sa likod mo, Granny. Sa building na yan. Dito sa akin. Oh, meron dyan. Mapanik. Okay. Meron din dito. Inabang ko lang.
Abangan lang natin. On the way, on the way. Nice. Bubong, bubong! Putang ka dun sa taas. Buhay! Down yung isa, down isa. Naka-selfie. May selfie. Sino may selfie? Yung yung dinown ko? Yung beat dinown mo. Puto na buhay pa pala yun. Putang inang yan. Nakapatay pa ako noon. Wow. Galing yan ba ngayon? Sa chopper pala. Oh, sila yung naka-chopper. Get to the safe zone. Pick it up. Puta rin, takbo ka kasi ng takbo eh. Nag-camp po. Takbo ng takbo po. Wala tuloy nanalo. Partang. Ay, hindi looted bro. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Ayun, orange. Yeah. Simbolo eh. Turn back sa likod. Simbolo. Ulo ng kagitingan. Pa. Tasyo at abang at tao. Taas pala yung ano, truck. Dali. Takbo na. Parang di sundalo tumakbo eh. Waits. Mahilig ka sa Minecraft ha? Uy, nako. Uy! Ulol. Babaril ka pa ah. Ako natibay naman yan. Dapat ilayo mo ano sa kanila. Ay puta. Dami nila. Oh! Ay, nahugot pa. Takbo. Load out. Wala pala sila eh. Weak pala sila eh.
Hindi na mapatay yung... Oh, may red box, oh. orange. Plate up bro, plate up. Sugod na yan. Sugod kayo. Yeah! Ay, bawal loadout, marami tao. Oo nga, Ay dami shit, dun eh. napabili ako ng UAV. Pali ako. Satchel Sila? pala dito. Satchel. Meron dyan. Oh. Pasok tayo stadium. Diyan tayo bumili. GG. Got a vendor if you need gear. Pop ko na tong UAV ah. Friendly UAV overhead. Dun pa Sir, tayo. penga plates, kahit dalawa bro. Ito. Thank you. Enemy Kami UAV naman. overhead. Ay, nakasatchel ako eh. Gas is closing in. May pera. Hold out. Sumusugod na. Sumusugod na. Sa Mark green on the sila. grid. Let's go. Load out na yung mga Tay. yan, no? Takong baril. Enemy UAV overhead. Oh, ito pre, pera. Tara, loadout tayo ayun sa bike. Got Jer, some tara, cash ah. here. Cash here. Uy! Trapping ako money bro. Ang layo ng fire station. There. I got Mataas Ay, ba? dun pala. got some cash here. Dun. Ay, saan ba tayo bibay? Ay, saan ba? Sorry, dyan pala. Hindi, okay lang. Diyan na. Hindi, Hindi, jumusugod sila kasi kanina. sila eh. Oo, Oo. jumusugod sila. Let's go. Let's do that. Got some cash here. Ay ko pa. Enemy UAV overhead. Ayan na. Ayan na sila. Sabi na. There. I got movement. Pinitas pop mo dito sa likod. Hagis mo na sa labas. So, dito banda. Ana, Hagis mo na sa labas. Ito, safe na dito. I got mid-cow here. Loadout drop inbound. Ayan na. tinapong, basta tinapong ko na lang dito. Okay lang. Tara, may kalaban sila. Pasok na tayo. Tara, may kalaban sila. Tara, mauna na tayo. Advantage. Tara. busy. Habang busy. Mabaril. Sila ngayon abangan natin. Enemy Saan UAV tayo? High overhead. ground? Dito? Uy! Uy, sino yun? Sila. Pwesto natin building bro. Dito tayo. Dito muna tayo. Tara, akit tayo dyan. Ulo. Ano, layo naman. Paano yun? To this Tayo nga eh. puta ka Layo naman. po dyan. Jer, umakit kami ah. Tado. Eh, pakyan na rin ako. Palit na ako. Oh, Aba! ang layo naman. Hacker yata yun eh. Hacker yan. Sobra na yun ah. Saan ka natamaan? Sa taas? Hindi, mahagis lang siya. Tutuwa lang ako. Contact. Target spotted. Uy, puta meron. Ah, sa pa kabi... building. Target spotted. Southeast? Uy, nadali pa rin ako. Lugi tayo dyan. Uy, meron dito. Southeast. Enemy precision airstrike. Ay, precision, pre. Sige lang. Kita ka dyan, Gred. Doon sila sa may ano. Dito. Uy! Gago. Ali ako. Tara, lipat tayo, no? Tara. Bababa ka rin.
Gamit dun, oh. Satchel, pre, oh. Got some body armor. Satchel. Tara, buhay na si Jel, pre. Uy, may kalaban dyan sa'yo. Kalaban sa kaliwa. There, I got movement. Anybody need this? Paano ka? Pa-drop na lang ako ng pera. Uy! Sige na, sige na. Sa tall building, ah. Pwede ko pang balikan yung pistol ko doon. Gas moving in. Balikan mo yung... Ay, isang mundo. Yeah, Mahirap na kalaban malaman. yata. Sa taas. Mayroon ka kalaban kayo sa taas, sa ano? Uy! Uy! Hey! Uy! Itong inang yan. Everyone's in the safe zone. Patayin ko sana eh. Sorry. Sorry. Patayin ko sana yun eh. Putang inang mga... Ay, puta, meron din pala sa mismo. Not that longer next. Meron nga eh. Bullshit talaga dyan sa stadium na yan. Downtown, may ano. Labas mo nga bro, tingnan natin. Baka may masari tayo. Pangap. Wala. Playing lahat oh. 20 mahigit. Alam po. Ayun niya, baka meron. Yar, Ah, wala. wala rin, tara. Ayun na ulit. Alas naman natin. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Very shortly.
Time for the real thing. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Alright. Take 50. Ano? Ayaw gumanda, ayaw gumanda. Got a vendor. Easy. Meron pa rin. Kabila sila. Bobo. Diretso, ano? Objective is to kill 'em all. Diretso eh. Allied cluster strike inbound. Ba? Sana. Ang inong yun. Gandang naman. Pangit. Peke yung ano ko. Blaster. Hindi pumutok. Hindi, bitin. Walang pulbura. Walang pulbura. Para kuitis na. Swedish lang. Hoy, may kalaban na. Shot. Yan na, dalawa, tatlo. Utang ina nyo, mga walang iya. There, I got movement. Station bird. Move up. Papiluting lang. Ay, tanganan. Teammates in the gulag. If they survive, Galing no, hindi Ang lakas naman nag-iwa-iwalay. to. Ang lakas naman. Lakas naman. Pwede labi ata tayo lagi ah. Dami bumabaril. Meron dun sa ano? Saka ano? West. Dami. 360. Talaga. welcome to the gulag. Headshot talaga If you yun. survive, you earn your freedom. Meron dun sa kaliwa mo. Dami po lang down dun. Bukas ko na rin yun eh. Yung dalawa doon. Kaya nga. Naubusan lang ako ng bala. Fight's begun. While you wait, feel free to give these wankers a proper G. And if you find something to throw, feel free to give them that Napansin as ng well. buong yung mga yun eh. There's a fight kicking off. You're up next, mate. Get ready. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Wako. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. You gave him a proper Damn, they smoked me. Yo. Ay, wag yan. Laban na dyan. Ano tayo? Your teammate is redeployed. Stand by. Ay, buhay naman pala tayo lahat eh. Ano lang tayo? Port? I'll take it.
Ah, may kalaban kanina rito, King. Port Santiago. May kalaban dyan kanina, bro. Naka-King. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Tangina, kakukuha lang. May kalaban niya dyan. Meron. Kinuha niya yung ano natin, yung bounty. Uy! Puta. Camper. Tara, Jer, tara. Naka-camp lang siya doon. Naka-loadout na. Ayun, dito na. Oh, man. Palapit May sa taas pa akin. rin Doon sa bangkay ko. Yung Tingnan mo. bounty. Magbabaka pa ko, ha. Wala Ayan na, akong na-push na. Basta lalayo lang ako. Tayo ka lang, lumayo na rin ako. Dito na siya banda. Ay, red na naman. Sunduin kita, texting. I'm driving. Kita ko na, Jer, ito. Uy! Putang inan to. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Lakas ng labi, no? Oo, lakas na para kasi tinalabi ka. Jer, hahabol ka nila. Ayan, nag-coachin na. Quit mo na. Panik ka dyan. Hindi ka may kima. Tangi ang daan lang dyan, yung hagdan yan. Higa ka. Ya, dyan ka dyan lang, panik ka dyan. Wala na iba. Promise, yan lang ang panikan niya. Makikita ka dyan sa ano. Sa Para grenade. Ayun na. Ina. Uy! Pumunta sa bundok. Ang swerte, anong server ba tayo? NA. Ano yun, no? Hindi ko naman pinalitan eh. Try na mag-invite ng isa. Engine. Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
warming up. Stand by for deployment to the war zone. Naman. Oh, Raycon naman. Battle Royale. Dami lagi dyan. Sige, tignan natin. Pero tignan din natin to. Sige. Closing on your position. Suggest you get moving. Malamang marami mag-train kasabay, oh. Malapit. Parang wala eh. Meron. Ay, sa train. Oo. Ayun, oh, sa taas. Meron na. Dito lang tayo. Okay, sige. Tayo pa. Ay, hindi. Baba na kayo dyan. Sige, baba na Dito tayo. na kami sa ano. Pwede mong patayin yun nasa train. Patayin yun nasa train. Wala na. Pamig ka tayo. May sapata. Meron pa isa. Wipe. Isa pa. Di ba bumaba? Ewan ko nga eh. Ingat lang, baka nandyan pa rin. Clear ba? Clear. Wala na. Ano? At Nawala. tinatawag nila Pwede yung, na. yung recon. Nakuha nila? Ah, nakuha. Andito yung recon nila, hindi nila natapos eh. Ano, dito lang tayo, bay? Got a vent engineer here. Hold out na. Pwede. Pwede. Tara. Nice one, boys. Ang pinakamabilis ah. Hold out. Oo nga eh. Baka may kalaban dito. Ingat. Yan red na lang, drop niya. Pop na ako UAV ah. Friendly UAV overhead. Clear. Di pa nga looted to, eh. Oo. Pero ko na to. JB rin ako. Drop headed your way. Ayun na, iwan na ito. There, I got movement. Sa ere. Ay, nag-reload. Ay shit, nag-ano? Oo. Nasa likod ko lang. Sa... Nailapit ko kasi. Bro, hindi pa looted yung paligid. Tara. Sayang ito, yung mga to. Lakad na lang yung ano, kalaban. Gas is moving. Enemy UAV overhead. Ay, Ako ng pera, puta. Pakailang building na ako, ah. Baka meron dito, Jer. Papa ko. UAV pa ako, pop ko na. UAV overhead.
Ito sila, bro. Heading in. Ano, hugutin natin nun? Blue mark. Ito, sabay. Got a vendor if you need gear. Reload out to. Dito, patambay. Mark on the grid. Let's go. Pop to kung malapit na tayo. Ayun na, may open. Popping. Friendly UAV overhead. Bulag, bulag, bulag. Ito! Target spotted. Kaya mo. Putang ina naman, kahina talaga ng MP7. Ayoko na nga yun. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ako dyan. Kaya ko pa. Di pa namatay, puke nang inang yan. Oh man. Kahina ng May mga MP7. selfie na agad. Oo, Enemy UAV overhead. bad trip. Enemy UAV overhead. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. All may selfie agad. Be advised, your teammate Bad got trip talaga. RTB at this Fully time. looted yung iniwan Your natin, di ba? teammate is redeploying. Ah, hindi pa. Saan tayo? Saan Enemy tayo? UAV overhead. Walang ilot ko. Malas talaga. Araw yata talaga kwenta MP7. Putang ina nga. May bumili. Ikaw. Ay, isang panalo lang. Please, Warzone. Oo nga. Hindi pa yata looted to lahat eh, no, sir? Tinatapos ko eh. Out! Loadout. Sakto. Loadout ulit. Tara, isa pa, pagkakataon. Got some cash here. Ay, nako. Ating balikan yan. Tayo ko kasi kanina eh, kaya hindi ako masabay. Loadout drop inbound. Selfie na sana yun. Drop inbound. Ay, hindi na ako mag-MP7, hayop na yun. LC-10. Gas is closing. Get to the new safe zone. Oh, MK5 eh. Lethal's here. Disregard last. Lethal's here. Disregard last. Kawang AR ako. Be advised, enemy team is tracking your location. Got eyes on a care package. Chopper. Bumalik. Enemy helo. Loadout na tayo. Uy. Tara ba? Yun lang, wala akong bahala. Saan pa kasi? Siya lang ata yun. Oo, ano lang, scouting lang yun. Antot Wala rin pa lang ako. bahala. Wala rin ako, 60 lang bahala. Station ulit. Ay, truck. Truck. Ang buy station yan. Bumaba na. Oh shit. Nice.
Uy, lakas. Ano ba? Wipe na. Kasama? Na-wipe naman daw. Ewan ko. Ano pang hinahanap si Pipe, pipe bro. Got gas moving in. Akala ko meron dito. MP5? Masarap naman ang MP5 na to. Loadout tayo. Loadout. Tara, tara bro. Close na ba kayo? Dito. Di pa? First aid na ako eh. Saan galing to MP5 mo? Yan yung unang loadout ko. Ayaw nga pala, di ka nga pala namatay. Ano to? Ako ba ako? Bilis naman ng ano nito, no ADS nito. Lalo na MP5 pag, mo, Jer. lalo na pag wala yung, ano, yung scope niya na ano. Hindi, kahit may scope, ang bilis eh. Oh. Pag wala. Kaya tayong build ko. Ah. Enemy lost track of you. You're safe. Pera oh. Ayun. Kailangan niya ng pera. Ano tayo? UAV? Gusto nyo o ano? UAV pa ba? Sige, UAV tayo. Namamak yan ah. Kaya pala nakahinto. Tayo ng gesture to. Pamukha mo! Pop ko? Hindi, papasok natin, papasok natin. Got eyes on a vehicle. Ay, dito. Isa na yun eh. Kanina. Oh, may nagre-recon. Friendly UAV overhead. Naka-sniper ako ah. Si dami Oh, dun. meron pa sa... There, I got movement. Ito yung kanina, malamang. Copy. Meron dyan, malamang. Ano? Tara, pasok na tayo. Tara, pasok lang tayo. Auto. Sugod. Car. Sugod. Gas is inbound. Marking new safe zone. I got mid-tower here. Yun, pagi ako. Enemy UAV Copy. overhead. Uy, bumaba! Instan. Ang galing naman doon. Yan na. Ang galing. Ano eh. Sino ito mga hayop na to? Di nagmintis. Galing! Win here and you return to the front line. Diba meron dyan sa likod mo? Your fight is over. Building. For the last Galing. Paano nga naman dun ako? Kasi Galing.
Ako nga nasa truck eh. Dami nila ako nalaman nandun. Go back to the front line. You've earned it. What the... Auto redeploy. Oh, Putang sweaty. tayo din nagbibigyan ng oras. Uy, may sasakyan pa. Puta. Ay, dami. Yan, bugwi mo ng ano, kotse mo. Lipad yan. Ang hirap ito. May tao. So, dito. Designate yourself as the most Patay ka. target. Stay frosty. Uy! Sinusakyan mo lumayo. Tayo. Ay, pera. Nakabuling yun yan. Talon, sa ilalim ng bridge. Kita ka pa rin. Eh, dad, dineliver sa'yo. Ayun na, ayun na. That one, but we'll be back to finish the job. Tuminto. Tumalon yung auto. Umayo yung sasakyan eh. Try natin ulit, baka may sumabit. TT, saka lang, walang mic to eh. Pero... Pinasaka lang. Ayaw tayong kalaro. Puno ba? Ay, naglalaro ba sila? Sige, silipin ko nga. Sino? Hindi, playing yata lahat eh. Oh, playing sila ano. Daily flight. Wala, playing. Ang ini-invite ko si ano. Ed, titino sa kalam. Ay, ito pala. Bako. Oh, hindi, hotel niya ba? Bakit? Wait, Kaya, wait. mukhang maganda yung hotel. Ay, ano, may sasali si ano. Titino sa kalam. Ah, dyan yung tatay ni Isa eh. Ayun, dito na pala eh. So, laging, Wala ka pa rin mic? Ha? Yan o, titi. Nasa kalam. Walang mic to, pero magaling to. dalawang kama. Yun, pabuhat. Malakas to. Malakas na titi. Malakas na titi. Alam na si ano. Nakalaro na natin to eh. Jar-Zero. Titi. Tapos pinalitan mo pa yung pangalan mo ya dati yata eh. Ay, yung regiment ano mo. Sa bahay. Wala, o hindi ako lalabas mo. Happy Sa as mamaya, video. Oh. Ako kompleto lang. Si Eros eh. Message kompleto. So, ngayon lang kami na kompleto. Enemy soldier incoming. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Sa kalam. Ay, apat para tayo. Sir, Yo, yo. sino yung kasama natin? Ititina sa kalam. Enough fucking about. Now we do this for real. Ala na. Dubi. Oh. Wala na, nagtitian na tong grupo na to. Puro titin. Puro titi na. Dalawa na titi natin dito. Dalawa na titin natin. Cockfest? Cockfest to ah. Ano to, Cockfest Squad? Battle Royale. Sausage party. Right, soldier. Pang Pornhub na datingan natin ito, pota. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Saan tayo? Walang mic si brother. Oo, wala. Wala pero malakas. Malakas na edits. Labo. Wala pero mabilis yan mag-type. Meron sa paborito natin babaan. Ayan. Kapupuno lang namin insan. Sorry. Pag may spot. Kanina pa kami naghahanap kanina eh. Oh, may nag-drop daw kayo na. Hey, Dubi. Ha? Pa yun. Enemy UAV overhead. There, I got movement. Kalaban. Doon pa, malayo pa. Tayo makaka-load out dito, sure bolu. Pin talaga rito. Puro edits yun oh. Mga kasama mo. Sino sabi? Usapan lang natin ganun. Boy, ethics eh. No? May kalaban dyan ah. Bro, may kalaban dyan. Ito? Oo, may nag-drop dyan. Kanina, one team. Dito nga. Ayan ah. The Gulag. Survive and you can Makikita ko lang yung mga box na ano, sasabihin ko sana. fight started. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheer. And if you find something, May isa dun ah. feel free to give them that as well. Ay, binabaril ka na, Dubi. Ay, sa taas mo, Dubi. Oo, Proper fight here. Nakabak lang ako sa ano. You're up next, mate. Get ready. Nabanger din yan. Bumaba. Ayan, Dubi. Push natin. To the front line. You lose, your fight is over. Bumaba. Sort them out or capture the objective. Balik ka pre. Bumaba sa kabila. Wow. Yeah, we're bringing you home. Pare, may babaril sa taas. Baba ka na. Not Yan. while you're back if they have the cash. Ayun o, nakabang. Moving. Wait, belay that. Wala nang buhay yun.
Wala nang buhay. Nandiyan sa Kala ko bato. sinig mga baril sa taas. Kanan mo. Mark, disregard. Yan, yan, yan. Location mark. Move up. Sa baba mo lang yan. There, I got movement. Layo ah. Layo eh. Wala na yun. Tara, loot na lang. Buhay niyo na si Jer. Titi, pakibuhay si, si Buto. May tao sa King. We're in the safe zone. King. Nice. Meron pa. May tao ko yung isa. Nice, Team nice. White. Ibang team. Meron pa. Team White. Di pa. May ibang team ah. Ay, hindi. Ay, meron pa ba iba? Okay. Oo. Titi, pakibuhay si Buto. Buhayin mo ang sariling buto mo. Buy station identified. Uy, golden gas mask oh. Sila pala yung nag-ano. Sarap. Kaya ka pa kararating yan, bro. Oo. Galing ng portal nag-teleport. yan. Galing portal. Oo. Magagandang baril yan. Tara, bili tayo. Galing red. Hindi, bibilin pa natin si Jer eh. Oo. Ayun, may pera na siya. Para dikit-dikit din. Sa kalam lang ang malakas. Baka ngayon lang nakapasok ng portal yung mga litong-lito nung paglabas yun eh. Asan kami? Tama, titi na sa kalam. Naka-live pa man din eh. Ano lang yan, 18 plus, ano na yan, nakalagay. For mature audiences lang. Yun. 18 plus. Wala pang pera, yun. Yung pinanggalingan ng portal, ito pala yun. Pwede na ba? Pwede na. Pwede na. Pwede na. Buy station identified. Uy, may ano pala dun oh. Copy. I'm on it. Armor here. Dalawa? Armor. Ay, kala ko armor box. Nag-loadout. Mga loadout pa yung mga pinatay nyo. Got some cash here. Wala. Copy cash drop. Never mind. Anybody need this? Friendly loadout drop on the way. Kailangan yung bala? Ayan. Okay pa ako. Kayo. Ayan na, sige. Okay lang naman. Di bala, kailangan. Diba? Uy. Ito. Nag-aerostrike. Flank yung mga yan. Crack isa. Anong bala? Crack din. Pakibaba yung bala. Titi bro, pusukin mo na. Ayun, binaba ko Dito. na bro. Ayun dyan. SMG over here. Tang down sa may washroom dito. Sa group. Loadout drop headed your way. Ito yung bala. Nandyan. Nakita mo na? Jer. Nice, confirm. Ubus ni Brado. Yun oh. Contact. Gas is inbound. Marking new safe zone. Nice, down siya. Meron pa. Dalawa pa. Nabutan ko yung bala. Grid mark. Let's move out. Sa kabila. Sige, titingnan ako dito. Baka umikot na. May sasakyan May kasama sa yung taas ha. nakakatawa. ATV. By station. Patras na ata yun ah. Patras.
Throwing stun. Target right here. Moving here. Dito sa baba, oh. Contact. Leave me the fuck alone! Leave me the fuck alone ng puti. Wow, wala eh. Dito! Head now. Harapan mo? Uy! Ay, na-down pa ako. Tulong bro, wala nang buhay. Kakansi rin ako. Wala nang buhay. Promise. He's cracked already. Tumaran! Ay, ano. Tikang pa na cancer Tama. ako. Ay, Agad, gas, agad. boys, gas. Anyone need a gas mask? Leave me the fuck alone! Kasi nga naman nagtatakbo ni Sarito, inahabol pa natin. Package. Movement. Andiyan na pala si ano eh. Ay, ano tayo? Ghost tayo. Movement. Oh, may ano, pumuntang ano. Sasakyan. Sa loadout. Ito yung sniper na yun. May bumabaril, ah. Meron sa harapan. May kalaban na sa kanan. Movement. Meron sa east. Movement. Ay, puro Bumili ka pa dito iwan. para. Uy! Movement. Uy! Saan yun? Ano? Wala. Wow, bullshit yun, ah. Ano yung gas? Ay! Uy! Uy, hacker yan, men. Tingnan mo. Hacker yan. Ay, cheater! Putang ina! Cheater, man. Report natin to. Putok lang siya ng putok, man. Sunod-sunod tayo eh. Puro headshot, no? Siya ba yung pumatay sa inyo rin? Sa kabila? Siya pumatay sa akin, yung bigla ako na down. Oo daw, cheater daw, ikaw ni Titi. Yun o. Dalawang titi, patay. No ha? Suntukan? Kunin mo na yan, Titi. Jailbreak. All Ay, wag na. stand by. Loot tayo, bro. Kaya tayo maglulot. Dapat pala Scabby. Wala. Ito rin. Uy, Done your nadisi. Bro, soldier. bro, baka malapit kayo rin sa Scabby. Ay, kala ko na. Palalayo Kala ko rin may tayo. nadisi. Ayun ang Scabby. Tayo. Abot ba? Abot, taas nyo pa eh. Saan ba tayo doon? Sige. Ayan, Rospi. Malapit yung gusto nyo. Tara, Dito lang, tara. dito lang. O, dun tayo sa malayo. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ay, looted. Be advised, enemy team is tracking your location. May Saan ba yan? Sa baba. mission box ako. Okay, may nagano.
Yo, natagpuan din. Location now. Tara. Polluted dito. Marking contract objective. Pwede na. Hoy, kalaban! Uy, uy. Tao. Puta, kaya gulot pa ako alaw kampi natin. Dito na sila. Diyan na, one team, one team. Allied cluster strike inbound. Losing ground. Lakas ng baril ah. Namatay din siya, no? Tagal kasi pumulot ang baril ang potek. Shit. Hali kasi tayo ng ano kanina, hacker. Dead silence silang dalawa, ano. Ako narinig. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Feel it, feel it. Yan na ulit. Got a dead enemy here. Buy station confirmed. Paulit-ulit lang. Hanggang ma-perfect, ano? Di makakuha yung panalo. Meron na, meron na. Dun sila, sa school sila. Primary objective, let's kill them all. Saan na? Sa school, bro. Fire station. Oh, sige. Sa may east. Uy, andit. Meron dyan, Uy! sir. Ang ano, sinugod ang putyang ina. Here's ka. Teka, kampi mo, bro. Got a sniper rifle here. Ito. Uy, sa bahay na pala sa kanan, Jer, sa tabi. Ayop kayo, nandyan na pala kayo. Teammate has entered the gulag. Surviving early. Movement! Bubong. 3-on-3, kaya niyan. Uy! Surviving early. Alito ako. Yung shadow pala ni ano yun. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Dito na sa kalam. We got a proper fight here. While you wait, these wankers are pro. Buti ni Dubi yan. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Titi. Ang lakas nila, pre. Sobra. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Parang nag-iba yung soldier ah. Time to earn Pwede your yung lobby. soldier. Putang eh. Nagulat pa ako, ayos ka, nakakalawin ka pa. Got your arse Parehas pala that kami. one. We're sending you back to base. Your team can still Pero buy mga you back if professional they have ata the cash. dito. Mister. Mukhang dusahod eh, no? Ayun. Wall hack. Nakita ko yung ulo niya. Wala mo. Defensive masyado. May X-ray vision. Hack on na tayo na. Ano na ako eh. Ayun na pa ako nagatalo eh. Wait ko na. Kaya nga eh. We're in the safe zone. Check ammo, guns up. Game.
Office. Buhay na pala ako, di ko man lang alam. Contract updated. New objective identified. Oh, that. Tara. Bitin, bitin. Ayan, Kaya. bitin, bitin, bitin. Anybody need this? Ano yan, bro? Ay, okay Buy lang. station Uy, ano. identified. Box dito. Park ko lang. Yan na, kaya na yung load up. Kunin ko lang to. Ayan, pwede na, tara. Puta na, meron na dito, Bren. Saan dyan, bro? Perfect yan. Ang dami nila dyan. Hiwalay sila. Ba-type naman to. Kaya na natin siya. Type ako. Tatlo yan ah. Ang Madami wala yan. pa sila. Nagpupush na sila. Apat na. Meron din sa likod yung banda. Baba mo yung... Moving. Diyan yung mga pangalan nila kanina. There. I got movement. Light vehicle over here. Takas na ba? Aid station here. Kunin ko yan mamaya. I'll drive. Ayun, sumatas. Nice. Ay, sayang. Dito na ano? Na-down yung isa. Flash. Stun. Ay, nabuhay, putang ina mo! Stun mo. Meron pa sa right mo. Stun. Na-stun siya. Yan na. Uy! Nice! Akala ko si Granny. Meron yan, Red. Wala, hindi na natin! Likod mo. Meron. Dang ina! Grabe. Failures of proper tools. Pinagasahan ko, hindi namatay, sakto na. Puta. Akala ko ikaw yung kanina kaya nagdalawang isip ako na ano, parilin kasi overlay yung pangalan mo sa kanya. Oo, no. Sabi ko ba nakatutok sa akin to? Tapos green pa. Tapos green. Apat na. Kuha ko pa yung pera, tinakbo ko na sana. No? Truck eh. For the win ko na to. For the win. Na ako para makatulog na ako. Antukin na tayo. Ano na dito? Lasing ko na sa inyo, no? Alas 5 na. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Playtime's over, mate. You're going to the water. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ay, nako, saan tayo, bro? Oy, late drop na yan. May drop na ba? Dapat agad stop. Ay, na meron na nakababa, bro. Dyan na, Okay dyan pa, na. okay pa. Hindi. Meron na nakapasok. Meron din ng drop dyan eh. Sa ano. Dyan sa... Patayin na lang natin yung pumasok. Bounty. Oh, tara. Sige, okay. Parang mapapatay, ano? Kaya naman, ayun eh. Ayun na lang natin yan. Ilan yung nakita mo? Isa? Nauna na kasi late drop na tayo eh. Sige, bibili yan mamaya. Camp lang ako dito. Sabay ganun. Tara, Jer. Ay, dyan na. Ayun o. Kabilang dulo. Pakbo, pumunta sa taas. Lethal's here. I need that. Headed in. Ito, Jer. Dalawa. Naka-armor down. Gulag na naman. Dito. Live ping. First floor. Dito. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Of that heart. Fight's kicking off. Meron pa dyan? You can practice your aim. Meron pa, may isang akong nakita sa baba. Inside their heads. May napatay ka na dito. Oh, may isa akong nakita. Fight's Ay on. yata sila eh. Get yourself sorted. You're up next. Meron pa dyan. Ang dami dito. Ito pa. When you return to the front line, you lose, your fight is over. Sa baba natin. Sige. Sort them out or catch Dito na, May loot pa kaliwa. dito. May loot pa dito. What the... where. You're heading back to base. Your team can still buy you back if they have to. Aim. Bubong. Nandyan siya sa bubong. Yung isa. There, I got movement. Wait, disregard. Bubong pa rin. Hindi, dyan na si Titi. Naririnig ah. Dyan na si Titi. Patayin mo. Dyan na yun. May dropping. Tara rin sa baba. Movement! Dito. Uy, Stun siya. wala nang buhay to. May stand pa ako. Malas naman talaga. Oh. Nasa may ATM machine. ATM machine ba yun? Bilis gumalaw ng mga gago.
Mga FBGG boys. Posible, pre. Gagaling naman ito. Grabe na to. Mga FBGG boys. Hacker. Bibilis gumalaw. Tatai siguro. Ako yata yung labig yung server ko ah. Oo, malupit server mo. Eh, nasa NA ako eh. Oo naman mo. Hindi ako na rin sasabay ko sa pagbaba ko. O ito na. Wala na. Sasabay ko sa pagbaba ko. Sag. Diretso eh. Sa pula po. Puto! Sinalo eh. Barbecue, ano. Na-grill. Ha? Game pa ako. Tignan mo. Baka mapaka mo. Huwag ka na papanig ito ma. Manasin mga t-shirt ko iba. Wala eh. Puta. Mark out. Move. Dami naman kalaban. Mark out. Moving. Learn from the loss. Failure Hirap manalo ah. Oh, last game? Last game. Last. He counted. Shit. Yan tayo naka top 10 ano? O top 5. Kapwak. Code na. Activate na yan. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming.
to the area. Watch the sky. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Yun lang. Tayo. Farmland, para wala nang ano, gagalaw. Oo, na, tara. shit. Jason pala. Yan ba? Bebe. Diyan na. Farmland. Ramlan. Here we go. Enemy dropping into the AR. Your primary objective is to kill them all. Kala ko kalaban niya sumunod. Kaya ako eh. Parang may sumusunod nga eh. Kasi kay Grail. Ayun, ayun. Likod mo. Siya nga, mayroon nga, no? Meron yun. Uy, sino matay? Mark the target. Nag-quit. Penny. Yata. Ay, oo. Ay, FKC Granny. Ay, may tao dito. Oh, mayroon. Yung king. Belay that. There, I got movement. Paano nagtatago yan? Nice, Most nice. wanted target dusted. Solid work. Eh, You've designated yourself ano as nakuha the ko? most wanted target. Stay frosty. Your team Most members wanted? into the gulag. Survive Most in wanted early nakuha ko? redeployment. May sumusunod sa akin. Ay! Rocky system deployed. Dito siya. I got movement. Ah, ina. Check your target. Malalakas ah. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. You'll be out there soon. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Choice words, smash their mugs with a well-played start. Tapos tira sa ulo. Doon lang nag-headshot. Get yourself sorted. batong You're up aso. next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Burned it. Losing ground. Uy, nag-load up na sila dito. Teammate redeployed to the AR. Yan lang sa may loadout. Mayroon nga. Enemies in the area! Enemies in the area! Got it. Moving. Baril.
UAV overhead. Paras tayo, ano. Enemy UAV overhead. Wow, bilis, man. I'm hit. Hirap talaga. Meron na. Uy, sa pool. Uy, wala pa. Sa kaliwa na. Sa flag. Sa kanan, kanan, kanan. Taka. Ah! Dito na contest. Wala, over to. Ay, Come back stronger. ako panalo ko. GG na ako. GG. Sulit. Pasulit. Pasulit, mga lodis. Titi na sa kalam, Granny. Salat ako, Papa Granny, titi na sa kalam.